Ayan guys, dinner time. So, ang dinner ko is fried chicken. Pero yung fried chicken na walang ano. Tapos meron tayong nor sinigang. Original yung gusto ko guys. Baka nga, to tropa ni Tatay Oka. Kasi alam ko naman hindi si Tatay Oka yung pumapasok sa premier ni ano sa mga premier ni Ilang Kisses, etc. Pati yung pumapasok sa paangatan kay Travel kahit Mas gusto kong ganito na fried chicken na walang harina. hindi si Tatay Oka. Yung parang natural lang. Anak niya, apo niya, etc. ha. Pero hindi si Tatay Oka yun ha. Hindi si Tatay Oka yun. Sarap kasi kapag ganito. Diba? Yung parang naka-boiled tapos bago i-fry. Favorite ko. Kung akala niya si Tatay Oka yun, akala niyo, basta ako alam. Di po ako, iniri po ako.